siya mga mamis. So, yung mga mamis, meron siyang ito medyo bukol. Gel siya. Wow! So the next package, here you go. Subot pang LAZADA na nalason na rin namin siya. Exciting talaga guys. So later mag-review na naman ako for this and itong aking headset. Let's see. Importante din yung meron tayong mouse pad. It finally came. It finally came. Yeah. Kasi nakakapagod mag-mouse. Gumamit ng mouse for work and school pag walang mouse pad. So, let's see. Dalawa yung binili ko, guys. Pakita mo. Yeah, this one goes with, isa-isa kami, gel wrist support. Para hindi masakit sa kamay. Ayan, pwede na. So, ayan siya, guys. Ayan siya, mga mami. So, yeah. Ay, lakas siya. Ayan. So, kung pansin yung mga mamis, meron siyang ito, medyo bukol. Gel siya. So, pag nilagay mo yung wrist mo dyan, tapos nagmamouse ka, hindi ka mapapagod. Ayan. So, this one was magkano ba? 240 yung dalawa. So, actually, divide mo na lang. 99 something plus shipping. Yan. So far, maganda siya. Yung iba kasi mga seller, may iba-ibang kulay, but we just chose black. So, lagay nyo lang yan sa baba. I think we have to tear this off. Then, hindi na siguro. Para sure dyan lang. Ayan. So, yun lang mga mamis for our mouse pad. So far, nag-enjoy ka ba sa ating mga LAZADA purchases? Try natin mamaya yung mga headset kung mag-work. Para sure. Comment yung mga mamis kung ready na ba yung mga junakis nyo dyan sa kanilang online school. Yun yung ating bagong napaka-exciting. And like nyo lang and subscribe. No, don't smell it. Like and subscribe nyo lang. Bye!